Sabi nila, ang love daw ay parang ulan. Paano mo maihahalin tulad sa ulan ang pag-ibig? Kapag ba nagmahal ka, may maglalabasan din bang mga palaka? Ganon kasi kapag umuulan, di ba? Ilang beses ko na naririnig na ang love ay parang ulan. Pero bakit hanggang ngayon hindi ko pa rin naririnig ang dahilan kung bakit magkatulad ang ulan at ang pag-ibig? Tag-ulan na, pero bakit ang taas pa rin ang sikat ng araw? Napatingin ako sa labas ng room namin. Oo nga, tirik na tirik pa rin ang sikat ng araw. Sabay ka ba? Uuwi na ako eh. Hindi ako masusundo ng boyfriend ko, sabi ni Melay. Nginitian ko ang kaibigan ko at umiling. Mauna ka na, may dadaanan pa akong books sa library. Tugon ko dito. Books na naman? Ang sipag mo talaga mag-aral, no? Bahala ka nga. Sige, mauna na ako. Ingat ka na lang. Pagpapaalam nito. Ulan, ulan, ulan. Bakit ba sa tingin ko sobrang ang misteryo mo? Ano bang meron sa'yo? Sabi ko habang nakatingin sa bintana. Palabas na ako ng campus nang biglang bumuhos ang napakalakas na ulan. Yung tirik na araw kanina napalitan ng makulimlim na langit. At ng malakas na buhos ng ulan. Climate change talaga. Kung minamalas ka nga naman, oo. Naiwan ko pa naman ang payong ko sa bahay. Ano bang malay ko na uulan ngayon? Pinakaayaw ko pa naman ang nababasa ng ulan. Sana pala sumabay na lang ako sa kaibigan ko kanina. Kung alam ko lang sana na uulan. Wala akong choice kundi tumakbo at magpakabasa sa ulan. Mahirap na, baka gabihin pa ako sa pag-uwi kung hihintayin ko pa na tumigil ang ulan. 1, 2, 3. Patakbo na sana ako nang biglang may humawak sa balikat ko. At pinayungan ako kahit nakasilong pa rin naman ako. Tag-ulan ngayon. Mataas man ang sikat ng araw, magdala ka pa rin ng payong. Minsan, bigla-bigla na lang uulan. Sabi ng lalaking may hawak ng payong, tsaka akong nginitian. Kinuha niya ang kamay ko at ibinigay niya ang payong na hawak niya. Sabay takbo at sinugod ang malakas na ulan. Nanatili ako nakatingin sa kanya. Hanggang ngayon, nagpa-process pa rin sa utak ko ang nangyari. Hindi ko siya kilala, pero binigay niya sa akin yung payong niya. At hinayaan niyang siya ang mabasa ng ulan. Napangiti na lang ako sa nangyari. Ang ulan, bigla-bigla na lang dumarating nang hindi natin inaasahan. Mukhang uulan ngayon, tulad ng nakaraan. Napatingin na naman ako sa labas ng room namin. Oo nga, ang dilim at medyo malakas na rin ang hangin. Sabi naman ng kaibigan kong si Melay. Ilang linggo na rin ang nakalipas mula nung may nag-abot ng payong sa akin. Lagi kong dala ang payong ng lalaki. Baka kasi isang araw magkita kami at hanapin ang payong niya. Swerte ko na rin at dala ko ang payong ngayon.
May panangga ako kung sakaling bumuhos ang malakas na ulan. Nasira kasi nung nakaraan yung payong ko at hindi pa ako nakakabili. Palabas na ako ng campus nang biglang bumuhos ang napakalakas na ulan. Ganito rin ang nangyari nung nakaraan. Ang kaibahan lang, may dala akong payong ngayon. Inilabas ko ang payong na galing sa bag ko. Nang biglang may nakita akong lalaki na nagbabalak tumakbo at mukhang susugurin ng malakas na ulan. Ang lalaking ito pala ay ang may-ari ng payong. Kailangan ko nang ibalik ang payong na ito. Panahon na para ako naman ang tumakbo sa ilalim ng ulan kahit na ayaw ko. Tinabihan ko siya at hinawakan sa balikat. Tsaka kinuha ang kamay niya para ibigay ang payong na hawak ko na pagmamay-ari niya. Medyo matagal na sa akin ang payong mo. Nakangiting sabi ko dito. Salamat nga pala sa payong na pinahiram mo. Hinitian ko siya at akmang tatakbo na ako nang biglang hinawakan niya ako sa braso at pinigilan. Wala ka pa rin bang dalang payong? Sabi ko sa'yo, lagi ka magdadala ng payong at tag-ulan ngayon. Di natin alam kung kailan uulan. Sabi nung lalaki na nakatingin sa kawalan. Hindi niya ako tinitingnan sa mata. Tinignan ko lang siya. Hindi naman kami magkaibigan. Hindi nga rin kami magkakilala. Pero bakit ganito niya ako kausapin? Dahil ba sa pinahiram niya ako ng payong? Feeling close lang. Share na lang tayo. Sabi niya na nakatingin na sa akin sa pagkakataon na to. Sabay ngiti at saka ako pinayungan. Nginitian ko na lang rin siya. Hindi ko alam kung anong sumapi sa akin para makisalo sa payong niya. Pero okay na rin siguro to para hindi na ako mabasa ng ulan. Saan ka nakatira? Hatid na lang kita para hindi ka na mabasa ng ulan. Sabi niya nung naglalakad na kami. Hindi pa nga niya alam yung pangalan ko pero tinatanong niya na kung saan ako nakatira. Ayos lang ba siya? Nasa matinong pag-iisip pa naman ako. Kaya wala akong balak sabihin sa kanya kung saan ako nakatira. Kahit magka-schoolmate pa kami. Hindi pa ako uuwi. Pagsisinungaling ko. Bakit naman? May pupuntahan ka pa ba? Tanong naman ng lalaki. Oo, sa mall. May bibilhin pa ako na kailangan ko para sa school projects ko. Palusot ko. Samahan na lang kita sa mall. Sakto, may kailangan rin akong bilhin. Sabi din ito. Wala akong nagawa, kundi pumayag sa alok niya. Nagpunta ako sa mall kasama ang lalaking hindi ko naman kilala. Magagastusan patuloy ako nito kasi bibili ako ng bagay na hindi ko naman talaga kailangan. Ayan, okay na. Nabili na natin ang kailangan natin. Gusto mo bang kumain muna? Samahan mo naman ako, nagugutom na ako eh. Tinignan ko siya. Libre kita, gusto mo? Alok pa ng lalaking kasama ko. Teka, kakain ako kasama siya. Di ko naman siya kilala. Pero, ano naman, nasa mall na nga kami eh.
Mukha naman siyang mabait. Mukhang hindi naman gagawa ng masama. Tsaka libre na to oh. Tatanggi pa ba ako? Tumango ako at sumama sa kanya. Ngumiti naman siya. Natapos kami kumain pero patuloy pa rin ang pagbuhos ng ulan. Wala na bang katapusan? Maulan pa rin. Late na. Hatid na kita pa uwi. Delikado na. Baka mapano ka pa. Sabi ulit nito. Napatingin ako sa kanya. Delikado? Oo, delikado na. Pero parang delikado rin na hayaan kong ihatid ako ng lalaking hindi ko naman kilala. Hindi naman ako masamang tao. Huwag kang mag-alala. Nagdag pa nito. Hindi ko siya kilala pero parang may nagsasabi sa akin na magtiwala ako sa kanya. Kaya ayun na nga ang ginawa ko. Magtiwala sa lalaking hindi ko naman kilala. Hinatid niya ako at nakarating naman kami sa bahay nang walang nangyaring masama. Mabait naman siya sa sandaling kasama ko siya. Gumaan ang loob ko sa kanya. Salamat sa paghatid. Salamat din sa pagpayong at pagsama sa akin sa mall. At sa libreng pagkain pala kanina. Naghihintay na ang taxi mo. Ingat ka. Turo ko sa sasakyan na sinakyan namin. Tumango naman ito at naglakad papunta sa sasakyan. Hinitian ko naman siya at kinawayan nung nasa loob na siya ng sasakyan. Thank you rin sa pagsama. Good night, Grace. Sabi nito nung binuksan niya ang bintana ng sasakyan. Grace? Paano niya nalaman yung pangalan ko? Tatanungin ko pa sana siya pero nakaalis na ang taksing sinasakyan niya. Sa halip na matakot, napangiti na lang ako. Tsaka ko namalayan na hawak ko pa pala yung payong niya. Ang ulan, minsan nagbibigay ng senyales kapag parating na. May naghahanap sa'yo, Grace. Sabi ni Inay nung kinatok niya ako sa kwarto. Sino daw po, Inay? Justin daw. Justin? Tanong ko na nanlaki ang mga mata. Wala naman po akong kilalang Justin. Lumabas ako ng bahay para makita kung sino yun. Laking gulat ko nang makita ko ang lalaking tinutukoy ng aking ina. Hi. Nakangiting sabi niya. So, Justin pala ang pangalan mo. Sabi ko sa kanya habang naka-cross arms pa at medyo nagsungit. Ngumiti naman siya. Samahan mo naman ako please. Kapag kaharap ko tong taong to, hindi na talaga gumagana ng maayos ang utak ko. Di ko alam pero napapa-oo na lang ako. Tumambay lang kami sa park, nagkwentuhan, naglaro na parang mga bata. Ang pagtambay at paglabas-labas namin ay nasundan pa. Hindi lang isa o dalawang beses, kundi marami pa. Maraming beses na kaming lumalabas at sa tuwing lumalabas kami ay pinagpapaalam niya ako. Nakaka-text at madalas magkausap pa sa cellphone. Minsan dinadalaw niya ako sa bahay. Sa tuwing kasama ko siya, ang saya-saya ko at ang gaan ng pakiramdam ko sa kanya. Paano mo nga pala ako nakilala? Nakaupo kami sa ilalim ng puno ng mangga nang bigla kong naitanong sa kanya yun. Kilala ka kasi ng kakilala ko,
sabi niya. Napatango na lang ako. Napatingala ako nang may bigla na lang pumatak na tubig sa mukha ko. Inilahad ko ang kamay ko. Umaambon na pala. Mukhang uulan na naman. Tumayo ako at nag-sundance. Para akong baliw na ginagaya ang napanood ko sa isang pelikula. Narinig ko naman ang malakas na pagtawa ni Justin. Itigil mo nga yan. Walang mangyayari dyan. Kung uulan na uulan. Di mo kayang pigilan. Mukhang hindi nga effective ang ginagawa ko. Kasi unti-unti nang lumalakas ang ulan. Nilapitan ko siya at hinila ang kamay niya. Niyaya ko na siyang umalis na sa ilalim ng puno ng mangga. Kasi lalo lang kami mababasa. Pero sa halip na tumayo, hinila niya ang kamay ko kaya napaupo ako sa damuhan. Pero hindi naman ako nasaktan. Adik ka ba? Tara na, mababasa na talaga tayo. Hayaan mo na, matinong sagot niya. Tsaka siya sumandal sa balikat ko na ikinagulat ko. Ang kamay ko naman ay hindi pa rin niya binibitawan at basang-basa na rin kami ng ulan. Wala na akong nagawa kundi hayaan siya. Ayan na naman ang mabilis na tibok ng puso ko. Lagi na lang niyang pinapatibok ng ganito. Ang ulan, pwede mong maramdaman. Pero hindi mo pwedeng pigilan. Umuulan na naman. Sa tuwing magkasama kami, lagi na lang umuulan. Ano, dating gawi? Sabi niya. Sugod na. Sabi ko sa kanya, sabay takbo para maligo sa ulan. Hinabol naman niya ako. Para kami mga bata na naglalaro sa ulanan. Matagal ko na rin nakakasama si Justin. Masaya ako kapag kasama ko siya. Magaan rin ang loob ko sa kanya. Hanggang isang araw, nagising na lang ako na mahal ko na siya. Ngayon, naiintindihan ko na kung bakit nila ikinukumpara ang pagmamahal sa ulan. Kasi, katulad ng love, dumarating ang hindi mo inaasahan. Minsan naman, nagbibigay ito ng sign para masigurado mo kung nagmamahal ka na nga. Tulad din ng ulan ng love. Mararamdaman mo, pero di mo kayang pigilan. Ganyan ang nararamdaman ko kay Justin. Na-inlove ako sa kanya, kasabay ng pagka-inlove ko sa ulan. Nang dahil sa ulan, nagkakilala kami. Nag-i-enjoy pa kaming maligo sa ulan ni Justin. Pero bigla na lang itong huminto at nawala. Ano ba yan? Tumigil na yung ulan. Kung kailan nag-i-enjoy pa lang tayo, reklamo ko. Ngumiti naman siya at lumapit sa akin. Tinanggal niya ang buhok na nakaharang sa mukha ko at inipit sa likod ng tenga ko. Magsasalita sana siya nang biglang may tumawag sa kanya kaya parehas kaming napalingon. Justin, nandito ka lang pala. Kanina pa kita hinahanap. Lumapit siya at hinalikan si Justin na ikinagulat ko naman. Umarap siya sa akin at ngumiti. Hi Grace, kunin ko muna yung boyfriend ko ha. Boyfriend? Halos utal na tanong ko. Oo Grace, siya yung boyfriend ko. Buti naman at magkakilala
at close na kayo. Sabi niya kasi sa akin, makikipagkilala siya at close daw siya sa kaibigan ko. Pa-impress din kasi minsan eh. Biro niya at tumawa. Si Melay? Boyfriend pala si Justin? Tanong ko sa sarili ko. Si Justin pala ang boyfriend ng kaibigan ko. Ang sakit-sakit. Parang kung may anong tumutusok ngayon sa puso ko na sobrang sakit. Tinignan ko si Justin at nakatingin din siya sa akin. Sige na Melay, kunin mo na yung boyfriend mo. Enjoy kayo ha. At mauna na rin ako. Paalam ko dito. Pinilit kong ngumiti para hindi nila mahalata ang sakit na nararamdaman ko ngayon. Sobrang sakit. Bakit ngayon ko lang nalaman to? Bakit ngayon pa kung kailan mahal ko na siya? Bakit? Parang ulan talaga ang pag-ibig. Madaya kung kailan nag-e-enjoy ka ng maligo sa ulan. Tsaka naman ito titila. Sana hindi na lang umulan noon. Baka sakaling hindi ko siya nakilala at minahal ng ganito ngayon.